Samantala, tinanggap po ng 12 barangay ng Bacnotan, La Union ang resolusyon po na patunay sa pagiging malaya sa ilegal na droga matapos ang puspusang pagtatrabaho upang mapigilan ang pagpasok ng pinagbabawal na gamot sa kanilang mga nasasakupan. Iginawad po ng lokal na pamahalaan sa bawat pamunuan po ng mga barangay ng Arusip, Baki, Laglag, Mabanangbang, second at Marayagaya pa Ortega, yan, at Pangpang, Sapilang, Santa Cruz, Santa Rita at Ubog. Ang resolusyon na nagsasaad ng verification of drug-free status. Kasama rin po dyan ang barangay Gitipal. Tama. Alinsunod po ang aktibidad sa alituntunin na itinakda ng Philippine Drug Enforcement Agency sa ilalim po ng Barangay Drug Clearing Program. Plano pang patatagin ang ugnayan ng kapulisan at iba pang mga ahensya upang patuloy na maitaguyod ang kampanya laban sa illegal na droga at mapanatili ang pagiging drug-free ng kanilang mga lugar. IFM News. IFM News. IFM News.